good morning. Sige, welcome. Ako B. Kay Mr. Talented Worldwide ako. So what's up? Char. Kung TV? So what's up, Sulirap? Ay my God! I forgot the Tabasco. Final again ni, from here on out, we will be speaking Tagalog. So, nag-English. Oh, sorry. Balik. Ngayon po, no, may challenge po tayo. Welcome po muna sa Best Friends TV. Before kami magsimula, mabuhay Pilipinas. Salamat sa pagbabalik. Masarap pag Tagalog sa Best Friends TV. Magkaibigang television. So yan po what's up mga Bisakol? Welcome po sa Magkaibigang Telebisyon. Baka nagtataka kayo kung bakit kami nagtatagalog ngayon. Kasi may challenge kami ngayong video na ito na dapat magtatagalog lang kami. But may twist po nakalimutan ko lang yung Tabasco sauce. Yung twist lang po is, if may mag-Bisaya or mag-English, lalagyan po ang dila ng tibuok Tabasco sauce. NANI? Salamat po sa mga OFW po. Welcome po. Mula ngayon po, Tagalog po all the way. All the way? Tagalog po yung all the Tagalog way? po Hanggang sa dulo? simula hanggang sa dulo. Oh, ano ngayon? Ano nasasabihin ko? Ano ba ginagawa natin? Anong ginagawa? So, ang gagawin namin ngayong araw is parang ganon. Ang hirap po mag-Tagalog. Dapat may mag-ihap. Bilang lang. Dapat may magbilang sa Dapat... oras na tayo ay mag-iiba ng lengguwahe o dialekto o diablo. Uy! Naghahanap po ako sa aking hosting ngayon, kaya Host? Ano po yun? Oo, ano? Hindi. Ano yung pagsasadula? Parang yung kahapon. Naglo-loading ako. Naglo-loading siya. Nandito po kami ngayon sa Boy Zugba. Boy Zugba, hindi boy. Lalaki. Sinugba. Inihaw na bata. Bagong bukas yung Boy Zugba. Dito sa Ayala, gitna ng Cebu. Ayala Center. Andyan si Ramsey, at saka si Ponsoy, at saka si Angela, at saka si hosting ng bayan ng Level Up ng whatever. Kalimutan ko yung pangalan niya. Ako nga pala si Rigel Thomas, at saka si Glenn Abukay, at saka si Ding. Alright. Pagdating namin kanina dito, pinakain kami ng nangka, at saka pinya. Ang hirap talaga mag-Tagalog, at saka ang hina ko mag-Tagalog. Madami kaming gagawin ngayong araw. Reporting. Magtitingin libro tayo. Tingin libro. Looks book. Magbibideo kami mamaya para kay... Nakakaroon sa voice ba? Na hindi po to accounted. Ay, basta may camera nasa iyo. Baka kasi sa camera nasa iyo. Basta ang camera nasa iyo. Sige, cut mo na. Cut. Ang sekreto kasi niya, kapag magtatagalog ka, dapat may gagayahin kang accent. Isa sa mga napansin ko, pag sa mga Tagalog, parang pinupulong nila yung mga words nila. Ba't hindi ka nagsasalita dyan? Kasi meron tayong... Di umimi. Agi! Mag-i-interview po tayo ng mga taong lumilinya. Asan po yung mga taong lumilinya? Hello po, kamusta po kayo? Nandito po tayo sa Boy Zugba. Naglilinya po ba kayo? Oo, naglilinya. Para sa free 20% or 50%? Uy, ang daming nagpa-picture. Pero dalawa lang. Nagtatagalog ako kasi Tagalog challenge kasi kami ngayon. Tagalog. Ibang klaseng Tagalog. Pang Cebuanong Tagalog. Bakit ang pogi mo, Glenn? Tatlo pa kami. Napaka-pogi. Parang siya. Abi. Lumalapsik yung laway ko, parang rain. Because I deserve the pain. Isa-challenge ko lang kayo. Invite ko sana yung mga... Mag-ano lang kayo, magalingkod lang kayo diyan. Pagkatapos, Magalingkod kayo. tapos tatawagin ko kayo yung mga sa challenge. Kaya ito lang siyang Thailand, alright? Mga tao, di ko pangagi mo, hindi ko mabaan! Hindi ko mabaan! Ihaw, grilled food sa Boy Zugba. Itong mga cameraman dire, para mag-monitor. Manawag ka ng customers. Ayain mo silang kumain. Kain tayo! Ano ba? So guys, ngayon, alam niyo naman na dito kami sa Ayala for the Boy Zugba opening. Tapos may challenge sila para sa amin na dapat makakuha kami ng wala pang tao. Kaniday kani mga foreigner din. Baka naghahanap sila ng makakain ba? Mas maganda kasi na foreigner yung iano natin. Asa na yung dalawa? Kasi pwede naman natin sabihin na, do you want
to build a snowman. Nag-rounds tayo tapos Sige, day. then we felt, tara na. Taday, lobat naman ni Uy. Nagkita rin yan. We met you! Mga foreigner, day. Sinasabi ko sa inyo, foreigner yung gagawin namin? i-target nyo, sabihin nyo. Wala lang. Kaya mo ba yung challenge? I'll try. 10:50 a.m. Ang mga nagkuyog pagiging mga kuan mauwawon. Ang mga nag-milk tea, stop being healthy. Healthy day ang milk tea. Stop being pretentious and go outside and eat Boy Zumba. Tinuhog na pansa. That's so unique, ma'am. You should try it out, ma'am. Ma'am, 50% discount mo. Hey! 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 Natapos na din si Rigel sa kanyang paghahanap ng customers. But I can wrap her because I can have those wrapper, those gifts because it's Christmas. I can give her a Christmas wrapper. I grab her, grappler, Paki the grappler. I can choke her. Such a joker. Ganiha pa na siya. Apa ka naman? Kapit na. Kapit na. Pang na po ba palangga kita ba? Hello sir, good afternoon. May I take your order? Welcome to Boy Zumba. I have a car. I saw a cross section. Yes. But I can never cross because I like One Direction. Boys One Direction. Yes. They can give me erection. Oh, those Harry Styles. He can give me. Hello po sa inyo mga peoples, no? Eto na naman tayo nagbabalik sa ating Tagalog Only Challenge kasi hindi namin natapos yung unang Tagalog Challenge. So, kukontinue na lang namin ngayon. Pero pupunta kami ngayon sa Ayala Center, Cebu cause, you know, Cause parang like pupunta kami ng Ayala kasi manonood kami ng sine. Sine because not because. Kasi manonood kami ng sine ni Sarah G. Alright, Popsters, hello po sa inyo dyan, Popsters. Manonood kami na yun ng Unforgettable. At tsaka may special guest tayo today. I mean, ngayong araw. Ang special guest natin ngayong araw ay si RJ Chan. Madami kayong nagsasabi na miss nyo na si RJ kaya eto na yung day na pwede siya makasama sa amin and at saka ang hirap talaga mag-Tagalog. No? Hindi naman yan mahirap. Nasa puso at saka sa Sorry isipan. naman. Kung gusto nyo ng seryoso na Tagalog, hindi ako magsha-shout, okay? Dapat chillan tayo basta nagtatagalog kasi kailangan mong iproseso yung utak mo na magsalita ng ganito, ganyan. Kailangan na kaming umalis kasi kailangan na namin pumunta ng Ayala Center, Cebu kasi naghihintay na sila lahat doon. Kukunin muna namin si Ramsey at saka si RJ. Yan, tuturuan ko kayo kung paano maging perfect sa pagtatagalog kasi perfect talaga ako eh. Ganyan talaga, pinanganak ako dito sa mundo na perfect. Kaya tuturuan ko kayo later. Sana all. Magpapadulong na po kami. Magandang umaga mga bebot. Ngayon po ay nandito po tayo sa saksakyan ni Rigel More. Siyempre nandito pa rin yung pinaka-Asian kid ng buong bayan. Ayun, no? Yun palang sasabihin. Hindi ko din kaya yung Tagalog. Wait mo na Basa niyo ba itong headline na ito? Anong headline? Gretchen, gikauras ang pag-umangkod. Pagka, gikauras. Delikado. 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 No desperado. Napuporsyento sa entablado. Bra. Alright. So, ayun po, Ay, Tagalog ulit. What's up sa inyo mga paa? Power. So, andito na po kami sa Ayala Center, Cebu, guys. Ano yung sinabi mo? Nahihirapan ka ba mag-Tagalog? Ang style kasi niyan, RT, may gagayan kang accent. Pag pili ka ng paborito mong Tagalog people. And Sige. then you awat from there. Sige po. Ano yung tanong mo? Nasaan yung dito? Yung LBC? Yung LBC? Nasaan yung LBC dito, Ram? Nandun sa taas? Nandun sa taas, tol. Sa top ng mayon. Ano yung ipapadala mo? Form? Insurance kasi to. Sa sasakyan? Kasi pag wala tayong insurance sa sasakyan, mamamatay tayo. GG tayo dyan. Bakit tayo mamamatay? Pamamahal tayo. Kompleto po tayo ngayon. Nandito si Ramsey Rizal. Hindi tayo kompleto. Wala si Angela Dyers. Wala Ano ka ba? Focus ka ba? Focus ka. Muntik ka. Wala ka sa focus. Wala, maraming bike, tol. Naghihirap kami mag-Tagalog kasi hindi kami marunong mag-Tagalog. Pero with power comes with great responsibility. with great Tagalog. With great Tagalog comes with sa malaking kapangyarihan, nagdadala ng malaking responsibilidad. Mamen. Mamen! Ibang klase ka. Diesel.
Si Mac Diesel yun. Ganito dapat sumakay ng escalator, dapat may etiquette. Ayan o, mga cutie boys, pumapollow ng escalator etiquette. Sila mataas yung linya. Anong lilinin niya? Excited ka ba sa pelikulang papanoorin natin? Oh, yes po, yes po. Big fan ka ba ng Sarah G? Yes po, yes po. Grabe, ang laki-laki ng baril ni Senior Regent. Boom! Ay, yun pala. Boom! Boom! Bagsak. Ang laki-laki nun. Ano, sa'yo, malaki ba yung baril mo? Konti lang? Maliit lang. Maliit lang? Katamtaman. Sakto lang. Oh, ang laki-laki ng baril mo, sir. One pop solid up. Napaka-explicit naman nito. Ayan po si RJ, napaka-schoolboy. Kahit saan, kahit nasa LBC, nagsastudy. Yes po. Anong sinastudy mo? Ang hirap talaga ng Tagalog. Alam mo, araw-araw, ikaw ang gusto ko kasama. Inigo Pascual pala to. Grabing papeles dito, bay. Almost 30 minutes na siya nagpapano ng papeles. Papaano mo, trade-in ko ng jet plane. Isang jet plane at saka 5 XRM. Traffic na si Cebu. Mas tipid pag XRM. Ganito ang maglakad ng pabilisan. Hindi na yan lakad. Jogging na yan. Akala ko, mabilisan lang. Paano mabilisan? Ganito pag mabilisan. Oh! Ang galing mo maglakad, tol. Ganyan talaga basta Olympic gold medalist, award-winning Emmy winner, Video Globe, Videographer, photographer. Video Thomas Films. Excited na ako magpanood ng Sarah G, tol. Magtanaw, magtingin. Ano message mo kay Sarah G. Sarah G, isa po akong popstar nung 12 age pa po ako. 12 age? Nais ko po sanang makahandshake lang kahit konti lang. Ilang ticket kinuha mo, tol? 6. 6, wow. Tapos libre pa yan. Saan ba tayo dito? Kahit saan. Dito tayo. Yung sakto lang. Kakain na po tayo ng masasarap na mga pagkain. Kompleto na po kami ngayon. Andyan na po si Ramsey, tsaka po si Raven. Siya po yung maliit na sumunod na sperm after ni RJ po. Si RJ. Tapos ayan po yung ano namin, yung pinakabata sa lahat namin. Si Ate Cherry Lee May. Si Ate Cherry Lee May's photography. Nodalo. Tapos nakapod si Glenn. And then si Pops. Manunood na po kami ng Unforgettable. Manunood na po kami ng Di Nakakalimutan. It's crazy. Starring Sarah Geronimo. Hey Geronimo! Hey mama! Pasok na po kami. Bawal po kayo doon. Ay grabe! Ang ganda ng movie, nakakayak tapos nakakatawa pa. Parang gusto kong bumili ng happy, hindi yung yung money. Grabe pare, nakakaiyak pare. Di ko na malayan nga. Umiyak na pala ako. Tapos naman yung grabe. Ano ang movie? Hi. So nice. Wow. Ako ang gambal ng isa. Mame! Panoorin nyo, mame! Panoorin nyo, mame! Unforgettable, now showing. Bili tayo ng money, mame! Hindi yung Tagalog yung sa akin. Hello! Salamat sa lahat na nanonood na sa vlog na ito. Hindi nyo pa nakikita si RJ masyado. Siya yung mag-outro sa video na ito. Alright, RJ, back to you. So, ayun, shit. If na-enjoy nyo yung video na ito, huwag kalimutan mag-like. Mag-like, mag-comment, Kalimutan mag-subscribe, i-ring I-ring mo yung Ding bell! yung notification bell. notification bell at saka mag-subscribe ka sa lahat ng mga mga channels namin sa description box below. Especially ang Magkakaibigan TV Livision. Alright, salamat sa lahat na nanonood. Television. Hanggang sa muli, Chicken Pita! Power! Peace! Bye. do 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 do